Okay mga master, so ito ang ating NS200, natanggal ko na yung tangke, bangko, saka yung tank cover. So yung ating stator, ayun, kasalukuyan natin pinapatayo sa labas, hindi pa natin na-rewind yung kanyang coil. So, ito master ang gagawin natin. Paano ba natin malalaman kung sunog na ang stator coil natin? Una, kapag yung battery mo nalolobat, no, yung battery natin nalolobat, tapos kapag nag-on kayo nito, namamatay yung inyong, pag-start nyo namamatay yung inyong dashboard, tapos nabubuhay ulit. So, isang sign na yon na sunog na yung stator coil. Pangalawa, pangatlo, kung meron kayong voltmeter, I advise you na magkabit talaga kayo ng voltmeter para mamonitor nyo yung charging system nyo. Kasi ang advantage ng may voltmeter, so, namomonitor mo yung karga ng charging system, at the same time, nalalaman mo rin kung alin yung sira. Let's say, kapag hindi na siya nagkakarga o nagcha-charge, number one na sira nun agad is stator coil. Kapag naman overcharging o umaabot siya ng 17 volts, 18 volts, ang nasisira naman is yung ating regulator rectifier. So, mas maganda na meron tayo laging kinakabit na voltmeter. So, yun ang advantage niyan. Bukod sa nalalaman mo yung karga, nalalaman mo din kung ano yung sira. Ngayon, since nakita ko na yung unang sign, kapag kasira na yung sunog ni stator coil, lowbat na, tapos namamatay na yung aking dashboard, tapos halos hindi niya kaya mag-start. So ngayon, para masigurado natin na talagang sira na yung stator coil natin, ganito lang ginagawa dyan. So ito yung ating connector, binunot ko na. Connector ng ating stator coil, yung mayroong tatlong dilaw na wire, ito, 3-pin socket, dito. Yan. So, para i-test dyan, gumamit lang tayo ng test light o yung multimeter. So, ang i-test lang natin doon, continuity, kung grounded. Pero kapag wala kayong multimeter, since nga medyo mahal yon, pwede tayong bumili ng ganito, ng test light. So, pwede rin tayong mag-DIY, gumawa ng sarili natin na test light. So, ito, gagamitin natin. So, pag-test nyan, te-test lang natin kung meron siyang continuity o grounded. So, paano ba yung ginagawa? Una, itong ating test light, ikakabit natin dito sa positive. Yan, positive terminal ng ating battery. Then syempre, tetest natin, test light natin kung gumagana. So, dikit natin sa body. Yan, umiilaw. So, ibig sabihin okay siya, no? Ngayon, para pag iilaw siya, kung talagang grounded yung ating stator coil. Pag umiilaw siya, ibig sabihin grounded, then sira o sunog. Okay, so check natin. Tatlong pin yan, tatlong wire na papunta dun sa mga windings sa coil. So ngayon, tetest natin isa-isa. Pag umiilaw siya, ibig sabihin grounded o sunog na. So check natin itong una. So ayan, umiilaw. So ibig sabihin, yung unang windings ng coil is sira o sunog, grounded. Next is, yung pangalawa, sira din o sunog. Kapag umilaw, grounded. Pangatlo, yan. So, ibig sabihin, lahat ng windings natin dito sa stator coil natin is sira na lahat o nasunog na. So, ganun lang ang pag-test na, para kahit di nyo nabaklasin, kapag yan ay umilaw, sunog na o sira na o grounded. Ngayon, kapag hindi yan umilaw, good yun o ibig sabihin, okay pa siya. So, since nga umilaw siya, sunog, sure na nasira talaga yung ating stator coil. Okay, so that's it. That's how we troubleshoot stator coil na nasira o sunog. Okay, gagamit lang tayo ng test light o multimeter. So, ganun lang ang pag-test niyan. So, mamaya papalitan natin yan. I-rewind muna natin yung ating lumang stator coil. Okay, let's do this.